what's up guys? What's poppin'? Ito na ang pinakaantay nyo. This is the 89 pesos Gorilla Pad ng Shopee. 89 plus shipping fee, 50, 139. Do the math. I don't know if I'm correct. Let's see how big it is. That's what she said. Gusto mo sumama sa'yo sa video ko? Tara, let's go! It's delivered from Black Arrow. Ganito siya kalaki, kaliit. Akala ko large. Bakit ganito lang siya kalaki? So, let's see. Oh my God! Bakit ito siya? Mali! Why? Yeah, look. What the F? Hindi ito yung in-order ko. My foot. Hindi, parang zebra siya. My foot. Ayoko nito. Balik nyo. Dito yung in-order ko, Shopee. Yung mahaba. Ano ba? Anong gagawin ko dito, Brad? Oo nga, mali. Tignan natin kung magagawa ko siya ng paraan. The F. The F. What? Pwede mo nga yung... Nasaan na yung tripod ko? Ito pala yung tripod ko. Gamit ko. What? Nasaan na yung... Nasaan na yung... Ano yung papel? Sinabi ko. Comment below kung gusto nyo to. Bebenta ko to sa inyo. Bebenta ko to sa inyo. Sino may gusto nito? Sino may gusto? Sino may Sino may gusto? Bebenta ko sa'yo. Kailan 139 bili ko dito, bro? Hindi ito. Yung isa. Yan, ang hirap sa ating mga chong eh. Mga... Tignan natin kung magagamit ko to. Pero mga cellphone mo, Sel. It's like this, you know. Pero ayoko ng ganito. Nahawakan ko to, nakaganyan. Nakaganto ko. Pangit. Dapat yung mahaba. Mabilis nga sila mag-deliver. Mali. Frick you! I said the black one, not this. Tumita siya. Nainis na ako eh, ha? Yeah. Don't order! Comment below kung gusto nyo to, bebenta ko. Mahal to, kala nyo ba? Okay, bye! That's it for today. Bye! Changes on. It was the best decision I ever made. Reality is lemons and the internet. I love talking changes on. It was the best decision I ever made. Reality is lemons and the